mag-secret file, ay ilike mo muna ang video na to at mag-subscribe na sa aming YouTube channel. Don't forget to click the notification bell para hindi ka nahuhuli sa latest episode ng DJ Rocky's Secret Files. And now, it's time for DJ Rocky's Secret Files with Jello. Kung kailan may baby na kami na sobrang hinintay namin, saka siya nagloko. Hi DJ Rocky at DJ Jello. Itago niyo ako sa pangalang Mara. At ito, ang aking secret file. I have a long-time boyfriend. Itago na lang natin siya sa pangalang Zach. 10 years na kami and living together for 2 years. 7 months pregnant ako ngayon. And I am sharing this story for awareness at para na rin kapulutan ng aral. Na okay lang maging mahina sa ilang pagkakataon. Yung tipong mapapagod pero hindi susuko. Lalong-lalo na kung merong involved na bata. Pero kapag wala ng rason para mag-hold on, wala rin namang masamang mag-let go. Dati, hindi ako naniniwala na makikilala mo lang ang isang tao kapag nakasama mo na siya sa iisang bubong. Pero tama pala talaga sila. Sa tagal naming magkarelasyon ni Zach, mukhang ngayon ko lang siya nakikilala ng lubos. Para bang ngayon lang lumalabas ang totoong ugali niya. Month of May this year. 5 months pregnant pa lang ako noon. Nanaginip ako. Nasa coffee shop daw kaming dalawa nang biglang merong babae na lumapit sa kanya. This girl asked him kung po pwedeng ihatid daw siya. Then pumulupot at umabrisete ang babaeng ito kay Zach. Then without any second thoughts, tumayo agad si Zach. Inakbayan yung babae at sinamahan ito. Nilingon lang daw niya ako nang nakangiti habang palayo sila ng palayo. Then nung magising ako, may luha sa mga mata ko. Shock na shock ako sa napanaginipan ko. First time kong makapanaginip ng ganun. And never in our entire relationship na pumasok sa isip ko na magagawa sa akin yun ni Zach. Kaya't nagdasal ako. And as days go by, parang may kakaibang pakiramdam. Yung bang instinct na sumisigaw sa akin. Gustong kumawala. So hinanap ko ang cellphone ni Zach. Because I was thinking,
Baka may meaning yung nightmare ko. Never naman ako naging mahigpit sa kanya. Wala akong access sa social media niya since I respect his privacy. At tiwalang-tiwala ako sa kanya, lalo pa na magkakabibi na kami. Sa totoo lang, nahirapan akong buksan ang cellphone niya that time. Pero buti na lang nahulaan ko pa rin ang password niya. Hanggang sa na-open ko na nga ang cellphone niya. And yes, DJ Rocky at DJ Jello. Dito ko na nakita ang mga conversation. Conversation sa iba't ibang babae. Pero ang worst, may isang conversation siya with his co-worker na talagang pumukaw ng atensyon ko. Ang kwento pa naman sa akin ni Zach, yung babaeng ito ay taken na. Pero hindi naman pala. Itago na lang natin siya sa pangalang Danica. Alam naman, dun sa opisina nila Zach, yung relationship namin, na live-in kami and we're having a baby. At alam na alam nung babae yun. Pero alam nga niya. At pinili niyang manira pa ng relasyon ng pamilya. I have no idea kung ano talaga yung motibo ng babae. Siguro, kating-kati lang talaga siya. Pero mali eh. Naisip ko bakit yung partner ko pa, bakit sa akin pa? While reading their conversation, sobrang nanginginig ako. First time kong maramdaman yun. Nandun yung galit, nandun yung pandidiri sa lahat ng nabasa ko. So confirmed. May babae si Zach. Yung taong minahal ko ng sobra, pinagkatiwalaan ng pamilya ko, nagawa akong lokohin. Ang baboy ng mga nabasa ko. Nakakadurog. Sa totoo lang, hindi nga ako maawa-awa sa sarili ko eh. Pero awang-awa ako sa batang dala-dala ko. Kasi pakiramdam ko hindi niya deserve yung pain. Hindi niya deserve yung sakit. Never. Naisip ko pa nga, pinagdasal namin to ni Zach. At kung kailan naman ibinigay sa amin tong baby na to, saka siya nagloko. Ano ba, may kulang ba sa akin? Nagsawa na ba siya sa akin? Lahat naman ng atensyon, binibigay ko sa kanya. Lahat ng pag-aasikaso, ng pagmamahal, ipinararamdam ko sa kanya. Mukhang sadyang hindi lang siya nakontento at natukso sa iba. Dito ko na rin kinwestiyon ang pagmamahal niya sa akin. Ano ba? Hinihintay niya lang ba akong bumitaw? Kaya gumagawa na siya ng paraan? Kasal na lang ang kulang sa aming dalawa. At nakaplano na yun. Kaya hindi ko lubos akalain na magagawa niya sa akin lahat ng yun. Kapag nagpapaalam siya, nakakain sila ng mga katrabaho niya, o mag-iinom sila ng mga katrabaho niya, oo agad ako kasi nga may tiwala ako sa kanya. Kampante ako. Pero sa pagiging kampante ko, naisahan niya ako. Siguro, iniisip niya na okay lang na gawin niya yun. Kasi akala niya hindi ko malalaman. Pero dun siya nagkakamali. Sobrang sakit, DJ Rocky at DJ Jello. So after few days na mahuli ko si Zach, bigla na lang nag-reach out sa akin yung girl na si Danica. Kinausap niya ako.
At dito ko na nalaman ang buong katotohanan. Inamin sa akin ni Danica na may nangyari sa kanila 3 different times. Doon ako nanlumo. Galit na galit ako. Muntikan ko nang makalimutan na buntis ako. Kaya sinubukan kong ikalma ang sarili ko. So I confronted Zach and confirmed. Totoo lahat ng sinabi ng babae. I was thinking kung gagawa ba ako ng iskandalo, pero I chose not to. Alam kong kayang-kaya ko yung gawin, pero hindi ko pa rin sila pinahiya. So sabi ko dun kay Danica, sana hindi mo maranasan yung nararanasan ko ngayon. Sana hindi masira yung peace of mind mo habang nasa relasyon ka. Wala akong ibang gagawin, kundi ipagdarasal na lang kayo. Humingi naman ito ng sorry sa akin. Pero nung magagawa ng sorry niya, kung nasira na yung relasyon na inaalagaan ko ng napakatagal. And the worst thing, may involve pang bata. Ang bababoy. Biruin mo yun, DJ Rocky at DJ Jello. Yung mga panahong gumagawa sila ng kababuyan. Yun din yung mga panahon na sinusubukan namin ni Zach na magkaroon ng baby. Since kakakakuha lang namin ng sarili naming bahay. Tinanong ko nga si Zach bakit hindi na lang yung Danica na yun yung binuntis niya. Tapos, in-spare niya na lang ako sa sakit. Then ang sagot niya sa akin kasi ako yung mahal niya. Hindi ko na napigilan yung sarili ko. Sinampal ko siya ng sobrang lakas. Minura ko siya ng paulit-ulit. I asked him multiple times, bakit ngayon pa na may baby kami? Maya-maya pa nagmamakaawa na siya sa akin. Patawarin ko raw siya. Pero parang hindi ko pa kaya. Tsaka, pakiramdam ko, nakakadiri ako. Kasi akala ko, iisa lang. Yung babae niya sa buhay niya. At ako yun, pero hindi pala. So nag-empake ako ng mga gamit. Pinigilan niya ako. Siguro nag-sink in sa kanya na sobrang laki ng kasalanan ginawa niya. Na ang laki na mawawala sa kanya. Then maya-maya pa, kumuha siya ng kutsilyo. Pinakita niya sa akin yun. Then nagkulong siya sa banyo. Siguro para konsensyahin ako na wag nang umalis. If iiwan ko raw siya, mas mabuti na lang mawala na siya. Alam niyo, DJ Rocky at DJ Jello, naisip ko na baka gawin niya talaga yun. Kasi tahimik lang siya na tao. At may tendencies talaga siya na gawin yung bagay na yun. Pero nanindigan ako at ang sabi ko sa kanya, sa kabila ng pagluloko mo, may gana ka pang manakot sa akin. Ang sakit. Wala naman akong ginawang masama sa kanila to deserve this kind of treatment. Wala rin naman ako mapagsabihan kasi malayo kami sa pamilya namin. Kaming dalawa lang yun nandito sa Maynila. So, to make the long story short,
Sige. Hindi na ako umalis muna. Kinimkim ko lahat ng sakit. Wala akong matakbuhan pa eh. Tapos kung tatakbo naman ako sa amin, kila mama at papa, hindi ko alam kung anong pwede nilang gawin kay Zach. At ayokong pati sila ay ma-stress. Kaya lalabanan ko to, kakayanin ko to. Iiyak lang ako tapos lalaban uli. So sabi ko, bibigyan ko siya ng huling pagkakataon. Iniisip ko na ito naman yung unang beses na ginawa niya to eh. At hindi naman ako perpekto para hindi siya bigyan ng isa pang pagkakataon. Para patunayan na magbabago siya. I gave him an ultimatum, DJ Rocky at DJ Jello, na kapag naulit pa, tapos na ang lahat sa amin. Kahit anong sitwasyon, basta may involved na babae. Tatapusin ko agad ang relasyon namin. Wala nang usap-usap. Then kumalat yung chismis sa opisina nila. Lahat ng coworkers niya na bigla na ganun palang klaseng lalaki si Zach. Tahimik pero ibang klase. Malaking kahihiyan din dun sa babae niya. Tinatanong ako ng coworkers niya kung okay lang ako. Na-appreciate ko naman. And I move forward. Gusto ko na magpatawad na lang. At wag nang magiganti pa. For the sake of my baby. Ayokong makunan. Risky na nga yung pregnancy ko dahil sa stress na binibigay nila. Hindi ko na kontrolado yon, pero ang kontrolado ko is kung paano ako magre-respond sa lahat ng mga nangyayari sa paligid ko. So after ng lahat ng mga nangyaring yun, naging okay kami. Araw-araw siyang bumabawi. Video call everyday kapag nasa trabaho siya. Lahat ng assurance binibigay niya. Pero yung peace of mind ko basag na basag. Sinusubukan ko naman na maibalik yung tiwalang nasira. Pero I think dahil sa sobrang sakit na naramdaman ko, parang nagmanhid ako. So last week, nalaman ko meron na naman. Wala na akong naging reaksyon pa. Tinanong ko lang siya. Tapos hindi ko na lang siya pinansin the whole day. Then nag-message yung ex niya sa kanya. Tinatanong kung nasa boyfriend ko pa raw yung red string bracelet na ibinigay niya. Nakita ko yung message since nag-pop up dun sa notif niya. And ako nag-reply in a way na hindi niya mahahalata. So based dun sa conversation, nagkakausap pa pala sila ng ex niya sa tuwing umuwi kami ng probinsya. So I confronted his ex. Nagpakilala ko na ako ang kausap niya. Pero dininay niya eh. Wala lang daw yun. Sira na naman yung peace of mind ko. Ang sad part dito, parang wala na akong maramdaman na pain. Parang nawalan na ako ng gana. Nilagay ko na lang sa utak ko na soon, kami na lang ng baby ko ang lalaban sa buhay ng magkasama. And it's okay. Nakakatakot at first. Pero alam kong susuportahan ako ng pamilya ko. At hindi magiging mahirap sa akin.
Ang lahat ng to dahil hindi ko to kailangang pagdaan ng mag-isa. Then last night, may nakita ako sa FB niya. Kung sino-sinong mga babae ang pinagfa-follow. Tinanong ko siya, hindi raw siya nagfa-follow. So, ano yun? May sariling desisyon yung mga account niya. Kaya nag-empake na ako. And I decided, I'm grabbing my freedom. Uuwi na kami ng anak ko sa probinsya. Uuwi na ako sa mga magulang ko. I am letting go of my long-time boyfriend. Na biglang nagbago simula nung mapadpad kami dito sa Maynila. Hindi man lang niya naisip na ako yung taong nandito lang para sa kanya through ups and downs. Ultimo pamilya niya hindi siya kayang suportahan. Ako lang ang nagstay sa kanya pero sinayang niya pa. Wala na, pagod na ako. Hindi ko man siguro kayang mabigyan ng kompletong pamilya ang anak ko. Pero ibibigay ko sa kanya ang pagmamahal na totoo. And peace of mind. Dahil yun naman ang mahalaga, di ba? Yung mamuhay kaming mag-ina na walang iniisip. Or pinapangambahan. Okay lang if kami lang mag-ina ang lalaban sa buhay. Marami namang single mom ngayon na nagiging successful sa buhay. At alam ko, with God's help, malalagpasan namin to. DJ Rocky at DJ Jello, please pray for my baby's safe delivery. Ingat din po kayo ha. Maraming salamat po. Muli, ako si Mara, ang strongest mama ng Manila. At ito, ang aking secret file.